salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sandipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan. Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, pamumuhay na bloom. Charm Fatcon, gamit na'y may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, pamumuhay na bloom. Charm Fatcon, gamit na'y may mangonin sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, mato ang kaldero. Ang galing for everyday. Anong kayan? Pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asinlatika ni Philip Baracena.
Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamaga sa mata, sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Kidney Care time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, masakit din ang jikod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, maramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan gabo sindong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na kamo masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Joseph Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, i-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa Taasana, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kap Mark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangan isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Ista at ilabas kung ano-ano yung mga changes na ginawa niya small committee na yan doon sa 2025. Wala nga nakakaalam nun, top secret nga po yan. Okay? Lalong-lalo na daw yung mga gustong paimbestigahan ng presidente, BBM. Yan daw po ang gusto niya lang malaman. Okay? Yung mga pinagpapalit nyo na nilagay nyo sa flood control ng small committee. Alam niyo po, Congressman Toby Chanco, hindi nakasama dyan yung mga Prada bag, yung mga Hermes, yung mga ganon, yung Louis Vuitton. Hindi nakasama dyan yun. Kasama mo ba yan? Mahirap isama yun. Hindi naman appropriations. Hindi, appropriations committee. Parang ganyan ang gustong palabasin nito Sito. Mahirap yan. Pero gagawin dapat yun. Yung listahan. At saka, and then, the other thing there is ganito yan. Of course, the devil is in the details. Okay, number one yun. But even in the execution, even if it is already provided for in that particular the execution can doon magkakalokohan can tweak it. Alam po, alimbawa, ganito yung sinasabi dyan. Doon sa budget, ahis na. Kompleto. So, superwoman tong si Congressman Swansing at
Nadali niya yan. Perfect. Perfect. At walang nangyari na milagro o kababalaghan doon sa BICAM. So, ayos yung process. Ayos yung process, yes. Pupunta na tayo ngayon sa DPWH. Sa ibang agency or whatever. MMDA, lahat yan. Kung doon magkaroon ngayon ng mirakulo. Which happens? Kadalasan, hindi lang parang that's the exemption. Kadalasan, doon nangyayari ang miracle. The best example ay yung sinasabi ni Senator JB. Ano sabi ni JB? Sabi niya, always, naglalagay ako ng budget for yung dun sa kanilang barangay diyan sa San Juan na mababa talagang binabahayon. Barangay Batis. Anong pangalan nito? Yung bombastic. Para mabilis. Mabilis ang higop ng tubig. Oo. Okay. Pagdating sa execution, nagkakaroon ng tawag nila errata. Nagkakamali daw. So, hindi bombastic ang gagawin. Ang gagawin, sip-sip lang. Sip-sip lang. Imbis na bumili ka ng bombastic, pasip-sip lang. Parang straw. Pa-straw. Yan. Mga ganong klase. Doon So, sino kumikita ron? Ayun. Kasama yung DPWH, kung sino man ang gagawa. Kasama din yung local officials. Of course. LGU. Kasama din po si Congressman. Of course. Yan. So ang daming sumasawsaw. Ganon ang nangyayari dyan. Nangyayari dyan. Dapat Congresswoman, tignan nyo pagdating sa execution, i-monitor niyo ilan yung errata. Ayun. Ilan yung errata. Nagkamali kami. Ano yan? Kasama yan sa oversight? Dapat. Kailangan nila talaga ng transparent na pamamaraan yung budget. Siyempre itatago ng mga DPWH yun. Eto pare, si Las Piñas Congressman Mark Anthony Santos nagre-request sa DPWH palitan daw yung district engineer sa Las Piñas at Muntinlupa. Questionable transactions. Minamagic daw po yung pondo para sa flood control. Ayan. Specific example. Na ang problema ay nanggagaling sa DPWH. Okay? Yung funding, minagic nyo, minapunta sa project, kailangan pa rin ng congressman ng kabakas para magawa yung kanilang masamang talangka dyan sa pondo na yan. Sino yung kabakas? Hindi ba DPWH? Siyempre. Wala nang iba. Okay? So, yan po congressman, tsaka yan DPWH na yan, kumbaga, John Ibanez, Drew Nasini, Drew... Tandem yan Tandem po yan. Kumbaga, magkabakas talaga yan. Tandem yan. So, itong si Congressman Santos, pinatatanggal po yung district engineer, Isabelo Baleros. Dahil daw po itong district engineer na yun, yung mga project sa Las Piñas, ipinalipat from Las Piñas to the DPWH Regional Office. Ibig sabihin, pinalipat sa NCR. Hindi na sa Las Piñas gagawin. Ikaw naman, Kongga. Hindi raw kinonsulta yung mga taga Las Piñas. Ba't mo tatanggalin? Kaya pinalilipat. Siguro po, Congressman, kung gano'n na nangyari, ibig sabihin hindi kumita yung engineer, pinalipat niya eh. Hindi niya sa... Kung sa district ko pinagawa yan, di ba? Kung dito sa district ko, ako kikita. Pero kung inilipat mo sa National Capital Region... Hindi, pinapalipat na siya sa National Capital Region siya. Hindi, yung pera, yung project, na for Las Piñas, pinalipat nitong engineer na to sa NCR. Siguro, masyadong nainitan.
Ha? Hindi ko na kaya ito, boss. Flood control? Doon na lang kayo mag-ayos-ayos. Hindi ko kaya. Sa akin, baliktad yun. Hindi kumita. Kasi hindi siya gumawa ng project eh. Nilipat niya sa NCR. Bakit nagagalit si congressman ngayon? Pinapalipat siya. Pinapalipat. Sino bang congresswoman nung panahon na yan? Sa Las Piñas. Baka si Camille. Hindi kaya? Camille? Hindi. Baka naman hindi. Baka hindi. Baka naman. Baka naman hindi. Baka hindi. Ang nito, pwede rin kasama ni Congresswoman Swansing dyan. Yung senior vice chairman niya, magaling naman yun. Congressman Abet Garcia. Ayun. Yan. Ang punto po nito si Congressman Santos, bakit mo pinalipat? Hindi ba kailangan ng Las Piñas? Ba't mo pinalipat doon? Pinalipat mo sa iba. Ano yan? Ano ba ibig sabihin yan? Kailangan ilipat sa iba para makontrol. Makontrol ng iba yung pera. Pera po pinag-uusapan dito, hindi ka pakanan ng mga taga-Las Piñas. So hindi na nagamit para sa Las Piñas? Hindi daw nagamit para sa Las Piñas. Pero ang talagang point po ay yung pera. Ba't mo ginalaw-galaw? Yan po ang punto nitong si Congressman Santos. Ilan po ang na-transfer? 450 million. Nako. Pare. Balit. Hirap. Balit yan. Sa 40% na lang. Ha? 180 million na yun. Sa 40% na lang, ha? Hindi man daw maabot ng 40%. Ano ba? Sabi ni Magalong yan eh. 35 lang. Gano'n. Naka-discount tayo. Sinasabi po ni Mayor Magalong, sa kanya eksperyensya, ganyan talaga nangyayari. Payat daw yung 40. 40. Mayor, medyo yan. Sa 40% na lang. Ganyan na nangyayari dyan. Malaki po problema natin dito sa budget dahil September 1, magbabakbakan na yan. And yet, may problema pa rin tayo. Ang LPA daw po nakikita na mukhang sa Bicol. Tatamaan. Hoy, parin Joel. Parin Joel. Over the next 24 hours, sabi po yan ng Pag-asa. Uwi ka na. So, yung mga taga Bicol, okay? Mukhang kayo po ngayon ang, malalaki ba ang flood control project ng mga congressman dyan? Malaki. Malaki. Tsaka yan na pupunta. Sa River Basin, Bicol, River Basin. Wala na yan. Was out na nga yun. River Basin Authority na yan. Hindi na yata pinondohan yan eh. Samantalang yun ang key. Yun ang key doon. Para po ma-prevent yung mga flooding. Yung River Basin. Palapit na lang po na palapit tong low pressure area na to. Sabi ng Pag-asa. Okay? Mauulan across Luzon, pero mukhang sa Bicol po ang sentro ng ulan. Magbabalik ang Karambola, Aliw, Channel 23, DWIZ 882, 8:30 ng umaga. Karambola sa DWIZ. This time check is brought to you by San Miguel Corporation. Your world made better. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Ninoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsabi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng mag-apekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Brownlee for 3. Pasok! Panalo! Arena Plus, the official partner of the PBA. Sama-sama manood, manalo, magsaya, sama-sama sa Arena.
Play now at arenaplus.ph. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Arena Plus. Sama-sama sa arena. Arena Plus. Urong sa pagtulong, gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Sa pagtulong ang PCSO, Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. Balikan natin ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ. Balik tayo, Karambola, Aliw, Channel 23 at DWIZ 882. Kasama natin, Jonathan De La Cruz. Ako si Conrad Banal, si paring Joel po. Ay, nagtitimpla ng Hindi naman. Diba? Hindi Abutan lang ng bagyo. Baka umuwi ka na, brad. Low pressure area. Nandiyan daw sa Bicol ang mukhang uulan. Yun ang nakikita na pag Ayusin mo na, inaayos niya yung papeles niya eh. Ayusin mo na yung papeles mo, baka babahayan. Babahayin din naman yung inyong farm eh. sabi nung kanina kausap ko, taga DWIC, ay naayos pala ni Sir Joel. Ni Sir Joel yung kanilang lupain. Hindi po lupain ng tawag doon. Farm. Ano yun? Pag sinabi mo kasi lupain, parang malawak na 10,000 hectares. As far as your eyes can see. Hindi farm lang yun. Lord of all, you survey. Parang ganyan eh. Hindi po. Ano lang. Farm lang. Farm yun. Wala siya farm to mansion. Wala. Ano yan? Farm lang na nagiging swimming pool. Patay. May LPA. At least meron ka na swimming pool. Hindi mo na kailangan humukay doon. Yan. Okay. Ito po, ang iba-ibang number, sabi nila 13 agreements daw. Meron naman iba, 18 ng Philippines and India. Nitong bisita ni President BBM. Sa India? Sa India. Basta maraming agreement. Basta maraming agreement na lang po. Kasama dyan. Ano pa lang bilateral. Yan? Paring Conrad, Delhi pa lang yun. Papunta pa sila ng Bangalore nandun yung IT. Yes, yung IT. Yung pong India, ginawa nila, nagtalaga sila ng isang syudad. At yan sinuportahan ng gusto para maging IT center. Similar to Silicon Valley. Yes. And it is a city. It's not just one... Hindi lang po, hindi lang po yung economic zone or what. Isang buong syudad. It's not even a building lang. Yung kasi dito, yung PESA may building lang eh. Building lang nagiging PESA. Nagiging PESA eh. Ito hindi. Ecozone. Parang commons. Yan. O kaya Capital Commons. O kaya C5. Arcovia. Yan. Doon hindi. City is a city. City Dito building lang. Ito building. Malayo. Building versus city. City. Malayo. Malayo ba yun? Sobrang layo. Anong tawag pa naman ng building? Galing din ng pesa natin eh. Okay. Ang sabi po ng Prime Minister ng India, si Modi, Narendra Modi. Ano daw po yan? Key partner. Ang Philippines doon sa kanilang policy. Yes. Bahas Ocean Vision. Meron silang ganun. We share the same vision. Indo-Pacific region. Ano ibig sabihin ng Indo-Pacific region? Yan po yung sa atin, ASEAN. Yes.
Pero kasama China ron. Indo-Pacific. Yan bang Indo may kinalaman sa salitang India? Pwede. Diba? Hindi, Indo-China. Kasi nung pre-colonial days ng Pilipinas, bago dumating Kastila, kaya yung ating mga